Murahin ka talaga na misis kung malaman yung presyo ng bike mo. Pag na yung presyo, baka magkahiwalay kami. Magkano yung bili mo ng bike mo? Sige na, tapusin na natin. Pagka bumili ka ba ng pyesa, kailangan magpaalam kay misis? Pwede. Pag nabili mo na. Anong masasabi mo sa Bards? Bay, napakastino. Napakasarap dito. Akala ng pagkain o yung thrill? Hindi, syempre. Bike check naman natin yung bike ni Sir Darwin. Sir, musta ka na? Ito, kanina mabuti ngayon parang hindi na. Sige, tuloy mo na. Hi. Oo nga eh, nagpapawisan talaga ako. Hi muna kay Mrs. Par. Love you. Yun! Hashtag Lourdes Silario. Gumaganon. Gumaganon. Anda na ba kaya? Anda na! Anda na! Ay! Bawi lang. Papainom mo ko tuloy. Sige, Fire. Sir, pangalan sir? Darwin Ferrer. Yun. Taga Cavite City. Shoutout. Oh, kompleto yan oh. Okay sir, magkano yung bili mo ng bike mo? Kasi, ano lang ito eh. Mga... Panggulat yun eh. Mga 3.5 siguro. 3.5. Original price. Hindi ba upgraded yun? Hindi kasi... Sabi. Kasi pintura lang to. Saka sticker. Ah, yan? Oo. 3.5 lang yan. Okay sir. Okay sir. Paki-explain sa amin sir yung specs ng bike mo. Okay. Itong rim. Race pace. Bili ko na 4,000 yan pa. Huwag mahirap makahanap. 4,000 yan! Sabihin mo sa akin! Okay sir, dito tayo. Ang gulong WTB, Galante, saka Trail Boss. Mahal yan sir? Mura lang. Mura lang. Oo. Alam mo naman, bawal sa akin yung mahal. Oo. Tapos, work na Himalo yan, Himalo. Sticker lang din. Sabihin mo sa akin! Sticker. Saan ka nagpagawa ng sticker? Mahal ng sticker na 3.5. 3.5. Sticker pa lang yun. Sticker pa lang. Okay. May karat ba? Tapos itong frame. Okay, frame. Ano to? Yung... Kaya mura lang ang Vitus yan, Vitus. Mura lang. Hindi pa kasing mahal nung Nukprop kanina. Ano? Hindi nga! Mura lang to. 3 gigs. Dito tayo. Cockpit. Ito mahal tong cockpit. Oh, Bakit ang mahal sir? gold to eh. Gold. 24 karat. Kaya naman pala mahal. Matindi, Mura lang yan. Second hand din, nabili. Pagsala to sabi. Tapos naka-travel post na Travel post na dyan? Limutek lang. Mamurahin lang din. Mumurahin lang. Pero ito Mumurahin nagpamahal. ka talaga, Ito nagpamahal dyan. Ito. Yan yung... Ito. Yan yung nagpamahal dyan kasi. Band-aid, may band-aid ka pala dyan. Yan ang nagpamahal. Mumurahin ka talaga na misis kung malaman yung presyo ng bike mo. Ha? Huwag na yung presyo, baka magkahiwalay kami. Bakit sir? Roroshock sir? Roroshock, ano yan? Rockshock na deluxe lang. Stock siya. Crank natin sir, crank. Yung crank, NX. NX yan. Nilagyan ko ng sticker para hindi magasgas. Oy. Kasi para pwede pa maibenta. Sir, oblong din ba yan? Hindi, bilog yan bro. Bilog. Huwag tayo oblong. Tapos GX na derailleur. Yun. Tapos yun nga, GX. Tapos hub na Crimson Glow na hub. Mura lang to. Huwag mo pa ng presyo. Ano sir, total ang price. Mura ka na asawa mo. Siguro mga abot din ng ano, totoo lang, mga 6,000 lang. Totoo ba yan? Hindi nga. Sabi niya. 6,000 lang alin. Ano, payag? 6,000 yung friend! Ano to dyan? Ito. Saka ito nagpamahal dyan, pating-ting. Okay sir, Dimitri ng bike mo sir? 63 head angle. Tapos 27 ang antikong niya. At sige na, tapusin na natin. Nagmamadali. Sige, inom muna, inom. Kailangan ba? Inom muna. Kinakabahan. Game, fire. Okay. Saan na tayo?
Okay, sir. Nabanggit naman natin, no? At siguro na itong bike ko. advice Pintura, lang, sir. pintura lang. Pintura, saka sticker lang. Yan. Yun talagang katotohanan daw, sticker lang. Pintura, sticker lang yan. Pang ilang bike mo yun, sir? Ilang bike ko ito? Dami na, no? Pang-5 yata. Pang 5. Ano bike? Ano lang ba? Dami. Ano lang? Palit, benta. Ganun lang. Pero hindi mo na iipon sa bahay niyo. Hindi naman. Kasi may nakilala ko, maabot ng 8 bike eh. Di kami yun. Sorry. 8 bike. Kami na ganun. Nasa kwarto lang. Benta palit lang ako. Para ma-upgrade lang. Ano lang ba yung gusto ng katawan mo? Ganun pala yun, sir, no? Okay, sir. Advice sa mga bikers. Okay, laging ride safe at laging magsuot ng mga protective gear pag mag-bike, syempre. Saka alamin mo yung limit mo kung hanggang saan ka lang. Yun. Huwag masyadong magyayabang at hindi diadaan sa ano yan, sa pag-bike yan. Dahil ito lang disgrasya. The best. Basta happy ka sa pag-bike mo, maganda na yun. Saka maganda sa exercise. Ayan. Sir, sa tanong pa. Pagka bumili ka ba ng pyesa, kailangan magpaalam kay misis? Pwede. Pag nabili mo na. Pag nabili mo na sa... Ha? Importante, magpadala ng alupin. Ayun, ang importante. Wala naman lagi. Hindi naman nagkulang par. Hindi naman magpapalya. Kaso nga lang, pagpaalam ka, pag nabili mo na. Para wala nang magagawa. Agree ba daw? Same. Tapos sasabihin mo lang lagi, second hand. Hindi ko na. Huwag kang mabili ng bago, brand new. Kailangan second. Huwag ka tulad na nung isa, laging brand new. Saan yung nakasalamin? Yung nakasalamin, laging brand new. Eh! Ito kung may upad ya. Basta lagi second hand lang para medyo mura. Okay. Magkano na to? Magkano? Bumawi ka na pagkakataon mo na. Shoutout muna sa TRB natin. Shoutout sa mga ka-member ko sa TRB Bar 2.0. At yun nga, sa mga taga Cavite City dyan. Shoutout sa kay Press. Nako Press, sayang, wala ka rito. Pinainggit. Okay. Yun lang, pagaling ka Press, pagaling ka. Sir, isang tanong pa. Anong masasabi mo sa Bards? Bay, napakastino, napakasarap dito. Akala ng pagkain o yung thrill? Hindi, syempre, unang-una, welcome ang mga kung sino pumunta rito. Very accommodative ang mga tao dito sa Bards. At saka maganda yung trail nila, hindi ka masyadong lalayo ng husto. At dito na rin lahat, kompleto. Mayroon pang beginner, mayroon pang mga expert na ano. Nasa sayo na lang yung anong titirahin. Geng geng! Geng geng! Okay, so dito na nagtatapos ang ating bike check. So, ride na. Let's go!